and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one who showed me if we're together. It don't matter if it rains all day. Welcome to my YouTube channel. Today is Monday. So we're going to Enzo's birthday sa bahay nila. Pupunta kami doon ngayon. Magpa-party, maglilitsyon daw kasi. Kasama ko yung anak ko, Theo, asawa ko. Ayun no, busy. Dito kami, bumibili kami ng food para bibigay ko kay Enzo. Ganda ng aura ko ngayon. Uulan. So, balikan kita mamaya. Pupunta muna kami dun sa kanila. Biyahe na kami. Bye-bye! Bye-bye. I'm back! Mami diri nilang lola. Sasama namin si lola ngayon. Pupunta kami ng birthday. With my hubby. Ngit-ngit ay. Love. Ayun, si baby. Andun sa labas. Taga ni Lola. Punta ko muna sa taas si Lola. Bibihis na si Lola. Love, pasig mo. Kuhaan to si baby ah. Yan, bibihis pa ang Lola mo. Ayun ah. Diba? Punta kami ng birthday. Akala namin nauna na siya. Buti na lang nandito pa para sabay na kami pumunta ng birthday. Ayaw nga niya sana sumama kasi nga daw maputik. Pero sabi ko, may sakyanan na naman. May masasakyan. Kaya sumama na siya. Okay. Balikan kita. Bye-bye. I'm back. Happy birthday, Enzo. Nanami din. Abot kami din. My God, vlogger, wala ka kuligo. Oh my God. You're getting into my nerve. Ay, grabe. Ang putik. Ang putik kaya dun. Halos lumubog yung yung mga tsinelas namin. Wow, lechon. Sana all may lechon, di ba? Wow. Oh, happy birthday, Enzo. Happy birthday. Oh, ang dami naman balo ni Enzo. Ang dami. Wow. Madali lang ba? Ay, paglangay ka, maligo pa ba yan ikaw? Lagi. Buwat ba? Oh, ang sarap ng lechon. Wow. Laki. Ato ka, Papa. Medyo di maganda yung panahon ngayon kasi maulan, maputik. Timing talaga sa birthday ni Enzo na maulan. Hi. Hi. Dari isa. Ayan ang lola ko. Bising-bising. Nag-decorate sila ng balloon. Happy birthday! Ay, wow! Wow, Ina, thank you! Ina, dahil, thank you! Thank you, Lola! Isot sa bulsa, ha? Kiss dahil ka, Lola! Isot sa bulsa. Kada yun, di ka mahal ka, Lola? Kiss. Tagaan mang kwarta? Gikuan ni Ninang na ako. Ang saman. Mukwarta? Ya, isot na sa imong bulsa. Isot na sa imong bulsa. Ay, kaya palit man tatog truck nga malupad. Lolo. Retong ka na. Kaya nakog truck. Balik ako malupad, mamaya. ha? Bye-bye! Yan ang kaya das. Bye! Uwi na kami, tapos namin kumain. Inay kasi ulan. Anto ka to nag-check up niya. Ano pa kon sa mata ba? Kasi nga din yung isa. Kuya Sai.
Kasi nakakain. Uwi na kami. Ano na lang ba? Tapos na kami kumain. So, nandito na lang guys. Maya balikan kita pag isa pa. Uwi na kami. Kailangan na namin umuwi. Papaalam na ako sa birthday celebration. Hi Enzo! Manguli na mi. Bye-bye. Happy birthday. Di na ka hubog? Enzo? Hubog pa? Wala. Bye-bye! Enzo, bye-bye! Uy! Bye-bye! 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 Kaya na, manguli na ta. Asa na si Lola? Uban si Lola? Sabay gani si Sabay? Sino mo sabay? Jose. Ya, manguli na mo ya? Sabay gani si. Ah, Wa lagi nante. Puro. manguli na mi. Go. Bibe. Oh, ganahan siya sa spaghetti. Magkuha lang ko. Guniti lang kayo, magkuha akong spaghetti. Oh, pang na na yung kuan. Uy, vlog na. And then, tapos na ako kumain, guys. Ayan, yung mga bisita. Bebe. Wala nang laman yung lechon. Guys. Dumadri ha. Oo. Uwi na kami galing sa birthday. Diretso kami dito sa mama niya. Nangis ko ba? Yes. Bibigyan namin ng biko at spaghetti yung mama niya. Gabi po, tik po. Bulit ko kuwan. Plastic. Lapo. Lapo kayo tiin. Ayo. Ayo. Mami dahil spaghetti yung biko. Sabi nga lang. Yes, mama, inanapapa. Namida nga biko nga. Spaghetti. Merienda na mo. Hi guys, I'm back. Nandito na kami sa bahay. Girls. Dito na kami sa bahay, nakauwi na kami. Kaya magpapaalam na ako. Hanggang dito na lang guys. Please subscribe my YouTube channel, Arden Mendoza's Vlog. Please pahit ng notification bell para lagi kayo updated sa mga bagong videos ko. Bye-bye!